I wanted to share this. So, my talent, ito pong talento ko po ay napaka-unique, napaka-ibang talento ko. At simula nung bata ko ay na-amaze yung mga tao pag naririnig ko ito. Alam niyo po, napakaganda ko pong kumanta. Pero this is my comfortable. So, Go, Brian! to dance with my father.